Hi guys, good morning, good afternoon, and good evening. This is me again, Minette Javier, and in this video, I'm going to show you how I curl my hair without the use of curling iron. All you need are 4 things: hair dryer, hair mousse, hairspray, and a set of bobby pins. And of course, the fifth element is the time. Yun. Kailangan mo lang ng time. Maybe around 30 to 45 minutes is enough. Yun. So, kung nagmamadali ka naman, within 30 minutes, you can do it. So, let's begin. Ito tayo ulit, and I'm going to show you how I curl my hair without a curling iron. Una sa lahat, wala akong curling iron. That's why I'm improvising it with the tools that I have. Sa hair product naman, I use this L'Oreal or any spray net, any hairspray will do. And this one, hair mousse. Yeah, hair mousse. I also use a L'Oreal. So, kung saan kahiyang, but I find that these two work for me. And, so yun. The first thing that you have to do is, so medyo ano na siya, hindi naman siya wet, damp siya. Oh. Suklay mo lang siya. Ayan. And then, I apply hair mousse. It's like magic. Okay. So, dahil mahabang hair ko, siguro I need more product. You can also use a flat iron. Pakita ko later. And then after this, pwede ka na mag-start ng bobby pins. Ilagay mo lang siya into sections. Ako kasi, ang goal natin for it is magkaroon lang ng beachy waves. Hindi beachy waves beach waves. Yung parang hindi siya masyadong sinadyang ikulot. Yung parang kulot na natural lang, gano'n. So, ako kasi ganun ako magkulot. Ayoko na masyadong perfect. Yung parang, alam mo yun, yung parang pag hindi makabasag pinggan yung nakulot. So, ito yung parang natural lang. So, gagawin lang natin, i-twirl-twirl lang natin yung section. So, pag mas maliit yung mga sections na ginawa mo, mas maraming hairpin, kalalabasan nun mas maraming kulot. Mas maliit yung magiging curl. Ako naman, siguro kahit nga 2 sections lang eh. Pero, I'll make it 4. 2 dito and 2 dito sa sides na to. Sa side na to. Sorry. You see that? Yan yung kulot. Ibig sabihin, itong part na to may chemical pa. Ito wala. Ito na yung bagong tubo. Just have to curl it. So, may hair mousse na yan. I-ano mo siya, as in, i-twirl mo talaga ng maigi. You can add more product kung gusto mo. Sa tingin mo parang kulang pa. Hindi lang, kulang. If your hair is naturally straight, I think mas matagal yung time na kakailanganin mo. So siguro mga 1 hour before, 2 hours before, dapat ginagawa mo na to. Ito naman, I can do this with 30 minutes. So yun, maganda. Ayusin mo na yung hair mo and then mag-makeup ka after. Naka-divide na siya into 2. Ganun din sa kabilang side. Pansinin mo, hindi ko masyadong, alam mo yun, yung masyadong hindi perfect yung lines. Pero it's really up to you. Like, kung nagmamadali ka, parang ngayon sa akin, diba? Parang nagmamadali ka, ganun lang, i-divide mo into 4, divide into 6, divide it into 12, kung ganun kakatsaga. But kasi in my case, medyo happy na ako dun sa curls na medyo malalaki. Parang waves lang siya. Ayan. Hindi mo kailangan pantay na pantay, ganun.
opting for that talagang symmetrical na curl, siguro dapat pantayin mo yung pagkaka-curl mo. Like ito, so taas yung isa. Pero in my case, okay na ako. Happy na ako. Twist, twist. Ayan na siya. Sining sa Star Wars? Princess Leia ba yun? Patayin natin yung color ng face ko sa neck. So, I'm using this L'Oreal White Perfect. Pinakita ko na to dun sa kabilang tutorial, pero yun nga. Yun pa pala isang rule dun, yung dapat yung color ng face mo should be almost the same with your neck color. I-blend mo naman. So, kanina hindi ko siya na-blend. Ito lang yung puti. Ayan. Ano? Anong gagawin ko? Wala. Ayan. Ano bang kikwento ko? Wala naman. Ito yung case ng bobby pins ko. And ganito na lang siya karami. Ayan. Ganyan na lang siya karami. Ito sa dati, punong-puno to. Naisip ko yung hairpin, yung bobby pins. Kaya parang siyang ano, parang pera siya sa bangko. Nauubos. Hindi mo alam kung bakit. Paunti-unti. So, yun. Ayan. So, keep it there for like 30 minutes. 30 to 45 minutes actually mas maganda. Yun. So, anong gagawin ko? Hindi ko alam. Actually, paalis ako ngayon eh. Na gusto ko maggala-gala para maarawan naman ako. So, yun. Plain t-shirt. I'm just using a plain shirt. You can apply heat na agad. Ang style ko kasi is pwedeng curling iron, ginagamit ko, ginaganyan ko, kiniklip ko siya doon. Pero maganda rin sana kung blow dryer. Are you required to put your hair in a bun kapag nasa work? So nurse kasi ako, so required kami na magpusod ng hair. Eh nakakatuwa kasi pag maganda yung pagkakapusod ko after that, after ko ng duty, para siyang alam mo yung mermaid curls. So yun, I think maganda rin yung kahit isang bun ka lang na ganyan. Tapos wavy siya after. Ayusin mo lang yung pagka-curl. Pero yun nga, the more sections that you put, pag mas maliliit yung mga sections, mas maliliit yung curls mo. Kapag ka isang bun naman na bilog and you make it tight, expect mo yan na after maybe 2 hours na, yun na, after 2 hours na mag-apply ka ng heat, after 2 hours mag-apply ka nitong yung mga product na tinuro ko early on, maganda siya. Maganda ang pagka-curl. So, I hope that this time, maganda din siya. So, yun. Yeah, like I said, I divided into 4. Yan, yun talaga ng araw. I divided into 4 sections lang. Kapag sinipag ako, pwede namang pulo, ganyan, talagang madami, para kang yung mga pangkista. Pero dahil sa ating busy lifestyle, kailangan natin ng konting improvisation. So, I don't have a curling iron, to be honest. So, yun, I don't invest na rin, kasi parang hindi ko naman din ginagamit. And I am happy na with what I have. Ito napaka-dali. Pero kasi yung iba, magaling talaga sila mag-curl ng hair with that curling iron. The problem is, hindi ko siya napapractice. Wala akong curling iron, so I don't get to practice it. So, kaya, ano na lang, nandito. Diba? You have to be grateful for what you have. Diba? Totoo naman yun. Kung ano yung meron ka, make the most out of it. Kasi pag hindi mo nakikita yung blessing sa paligid mo, paano ka sasaya? Diba? Napunta tayo sa gratitude, napunta tayo sa pag-appreciate ng blessings, nag-start. Guys, commercial break. Oo nga pala. I'm also an author and I'm selling my book at National Bookstore. And mura lang siya, it's worth 299 pesos. Kung meron kang kamag-anak na OFW, meron kang friend na OFW, magandang regalo yan sa kanila. The title of my book is Smile Across the Miles because I am an OFW myself. So yun, so I know the struggles of being homesick. Yun, that's why I made the book. And I believe that you can still be happy wherever you are. Happiness is a choice, happiness is a decision. So yun, if you want to be happy, you always have to find something that you can be thankful for. Gratitude. Yun. So that's what my book is. I'm selling it at National Bookstore, Metro Manila branch. And kung hindi ka naman sa Metro Manila, you can always send me a message. Pwede namin i-ship sa inyo. Yun.
This one, I bought it at a very cheap price. Hindi rin siya, I don't know, hindi rin siya maganda, hindi rin siya kilalang brand. Pero okay naman siya, mukha naman siyang safe. So yun. Yun, ingat lang kasi merong may mga naririnig ako na nag-iinit yung mga ano nila, yung curling iron, ganun. So ingat na lang din. Careful bago umalis ng bahay. You have to remove all the plugs. Ayan na naman sa safety. So ang isang option mo is, bago mo pala ilagay yung bobby pins, ang isang mong option is, habang kinocurl mo siya, di ba kanina kinocurl ko siya, pwede mong ipita ng hair iron. Yan, habang naka-curl siya na ganyan, habang hindi mo pa tinitwist sa bobby pin, i-ganon mo na siya. Hindi ko lang napakita. Huwag i-apply mo lang yung heat. Huwag mo i-slide. I-dab mo lang siya. Yun nga, but I prefer blow dry. So habang nag-aantay ka ng hair mo na makumulot, dahil you already applied the hair dryer, nag-apply ka na ng heat. So, gawin mo kung yung gusto mong gawin, di ba? Wait guys, white flour yan ah. Baka kung ano isipin nyo. Ako, na-addict talaga ako. Sobrang nakaka-addict sila. Yeah, so these are my beauty products. Charot. Pwede ka rin pala mag-retouch ng lipstick. So this is my favorite. From Tarte. Or not to kilay? That's the question. I think okay. So guys, ito na. The moment of truth. Lumulubog na yung araw. Kailangan na nating gawin mga dapat gawin. So we have to remove it. Oh my god. I hope maganda siya. Yeah. So. Okay na? Alis na tayo? Okay na? Alis na tayo? Pwede mo pa rin ayusin kung hindi ka satisfied. Use your hands na lang. Sa likod, para may konting volume. Medyo na-flat din siya sa likod kanina. So, hindi ba kulay hati? So, kanina, di ba, nasa gitna siya? So, pwede mong ibahin. Nasa sa'yo yan. Yan. Huwag ka ma-discourage kung parang feeling mo ang gulo-gulo. Pwede mo siyang maayos. Pwede mo siyang maayos ng kamay mo. O, yun. Tapos, huwag kang don't think na parang ang ano niya, masyadong nakaangat. So, yun. Mamaya babagsak yan. Don't worry. So, yun. So guys, this is the final product and I hope that nagustuhan nyo and I hope that you will also apply it. Disclaimer lang, if you are not a fan of messy, curly hair, this is not for you. This is not the professional way of curling your hair. But pag nagmamadali ako and gusto ko ng instant kulot, gusto mo yung talagang sobrang fix yung curls, especially kung talagang, let's say, debut or a wedding, I suggest you use a curling iron. But this one is for casual wear lang and for the beach or gusto mo lang ng konting, it's just a simple party or get together. I think this will work for you.
happy na ako dito. Gusto ko yung medyo messy siya and medyo natural. So yun guys, I hope that you enjoyed this video and take care. God bless. Hi guys, if you like the video, feel free to click the thumbs up and to subscribe to my channel. See ya!